pare. Top of the food chain, pare. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara Kape! Tara Kape! Gagi, pare. Feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Anong pagkain galing Noche Buena Uy! ang never ever ever mong pagsasawaan? Gagi, pare. Kailangan pa bang i-memorize yan? Alak! Ay! Yan. Never ever kung pagsasawaan ito. O, aminin Grabe, mo. no? May alak. Kahit ako, Bicolano, sa mga Kapampangan, kapag may handaan Noche Buena, hindi mawawala ang alak. Diba? Hindi ko alam sa inyo. Sa amin hindi naman required. Hindi naman. Pero sa amin talaga as Bicolano yan. Mga ano talaga kami. Mga paraino, mga buratsero. Mga buraratan kayo. Mahilig magburatan and all. Maglasingan. So, alak for me. Grabe. Naawa na ako sa atay mo. Feeling ko wakwakan yan. No? Kaya nga eh. Ikaw ba? Ano ang gustong-gusto mong pagkain inuulit sa Noche Buena? Sa akin, basic na basic. Ano yan? Kahit ano. Pero luto ng nanay ko. Sumisip-sip ka sa nanay mo. Actually, gusto ko kasi ng pamasko. Pero kidding aside, kasi Kapampangan yung nanay ko. Oo. Diba? So yung mga basic na mga ulam talagang napapasarap niya. Kare-kare. Da menudo. Yung mga alam mo yon, yung mga asado. Yan. Adobo. Menudo. Mechado. Hamonado. Legit. Diba? Sabi nga daw nila, kasi may ex akong Kapampangan, nagiging magical daw ang dish kapag Kapampangan ang nagluluto. Halimbawa sa amin, kare-kare lang. Sa inyo, kare-kare with NSO birth certificate. Ganyan. With DTI representative. Yan. Alam mo bakit? Bakit? Ano sekreto ng mga Kapampangan? Ano kaya? Dinuduraan. Paano? Hindi, pero ganun talaga. Sa mga, mataas ang standards sa mga Kapampangan sa pagkain eh. Ay, legit yan. Anyway, diba? Kung ano man yung mga paborito ninyo, kabisyo, dahan-dahanin nyo lang. Awa. Kasi hindi porke ang daming handa ngayon, kain ka lang ng kain. Totoo, hindi ka magpakain ka rin. Irit ka ba? Pero totoo yung sinabi mo, Konyo Bicolano, kahit na anong pang lahi mo, kahit inchik ka ba, kahit aswang ka ba. Isa lang ang paborito natin ngayong kainin. Yan. Yung mga tira-tira nung Noche Buena. Legit yan. Totoo, kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa'yo ang 6 na mga ganap. Guwanap? Kapampangan ka ba o ano? Yung bibig ko kasi may tahi ngayon, kaya ang hirap. Ulitin natin, 6 na mga ganap. Matapos ang Noche Buena! Tara Kape! Tara Kape! Ay, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga hanapan ng pagkain. Dug, tudug, hintayin tugdug. mo. Ayan. Ang Noche Buena kasi pagkatapos, ano yan, hide and seek. Oo. Diba? Tinatago yung mga premium foods. Ano yung mga premium na yan? Foods like the leche flan. Graham. Yung mga cake din. Awa. Salads. Yan. Kasi bihira lang tayo magkaroon ng ganyan sa hapag. Totoo. Kaya nga pagalingan din magtago niyan. Tama. Naranasan ko kayong magtago ng pagkain. Alam mo saan? Alam mo yung sa ilalim ng lababo? Yung mga lagayan ng mga panlinis ng CR. Nagtago ako dyan ng Graham. Graham? Para lang hindi makain ng mga kapatid ko. Sobrang katakawan mo. Naalala ko tuloy yung ref ng lolo ko sa Nabua Camarines Sur. Wala siyang lamig. Alam mo yung ref na gawa lang sa kawayan and all. Tapos kapag binuksan mo siya, amoy matamis. Tapos there's a specific magic doon. Hindi siya nilalanggam yung mga pagkain doon. Tapos nilalak yun. So sa inyo ganun kawayan? Oo, kawayan. Alam mo sa amin, ano? Palanggana. Ay, wow. Lalagyan mo ng tubig yon. Tapos nandun sa gitna, yung pagkain na ayaw mong langgamin. Kasi hindi daw marunong mag-swimming mga langgam. Ay, very basic. Diba? Sa amin may ganun din. Planggana. Meron ding tubig. Papatakan mo ng kandila. Magdadasal ka. Gayuma pala. Nakakatakot naman kayo. Anyway, that's number 1. Muna naman tayo sa number 2. Pangadwa. Ito ang mga initan ng spaghetti. Ayan, initan ng spaghetti kasi paulit-ulit na natin tong ginagawa. Totoo, yung maawa ka na nga sa spaghetti kasi di mo alam kung spaghetti pa ba siya o ice cream. Kasi china-chop-chop ng gano'n, no? Ganyan yung sounds niya kapag china-chop-chop, no? Sobrang tigas. Tapos balak pa kasi ng mga tao na yung inulam ng Noche Buena, yun din yung sa Medianoche. Pero inuulam mo ba ang spaghetti?
Kadiri naman. Uy, pero ako na-try ko, Dudski. Totoo ba? Masarap naman, somehow. Oo, masarap naman siya. Sige, sa susunod i-regalo ko sa'yo, Spaghetting ulam. Ayun na nga, anyway, that's number 2 po naman tayo sa number 3. Pangatlo, itong mga malikhaing pagluluto. Yan. Ito yung mga adobo, ginagawang adobo with grahams. Pinagsasama-sama na lahat. Sa mga Kapampangan, ito rin yung specialty namin. Nabanggit natin kanina, no, yung mga tira-tirang lechon, gagawing lechong paksiw, yung mga crispy bata, ginagawang sinigang. Ayan, yung mga hotdog, ginagawang hotdog ulit. Yung mga manok, 'di ba? Yung mga fried chicken. Yung ginagawa sa manok? Ginagawang pato. Black magic. Nire-reheat, mga pangat-pangat na. Sa bagay. Mas masarap naman kasi talaga. Oo naman, diba? Yung mikrobyo. Yun kasi nagpe-preserve. Totoo. Di ba nagpapa-ferment? Tama. Uy, wag ka maarte kabiso, Pagkain din yan. Totoo. Tsaka di ka Pilipino kung di ka kumakain ng panis. Anyway, that's number 3. Ano naman tayo sa number 4? Ito ang mga taguan ng dessert. Hindi na nakakaya ni Robin Sena. Yung taguan ng mga dessert, hindi ko rin alam. Dito na nagkakasubukan ng tiwala sa pamilya. Kasi mga grahams, yung mga cake, yun talaga yung tinatago and all. Magugulat ka, bakit wala na sa ref? Yan, yun pala, tinago na. Yun nga, nabanggit ko kanina, nagtago ako sa ilalim ng banggera namin ng graham para lang hindi nila mahanap. Ay nako, mga pagkaing pinatigas lang pero hindi inilabas. Para kang tik-tik. Ito pa mga kabisyo, Panglima. Parang ako nag-a-adlib. Ito ang mga sisihan. Ito yung mga sinisisi. Bakit mo kasi nilagay sa frigidaire yung grahams? Tangik, mali. Bakit hindi mo nilagay sa freezer? Tignan mo na panis tuloy. Kinakaukaw mo ng kinakaukaw. Ayan. Tsaka nabanggit natin kanina yung mga rulings kasi yan kung paano magtago ng mga pagkain. Diba? Number 1, kailangan may suka? Pwede. Diba may suka? Yung kanin may suka. Yan, yung buko salad. Maasim. Tapos pangalawa, wag mong kinakaukawan. Wag mong finiping. I mean, like you scoop your finger. Ano wag mo finifinger? Hindi, you scoop your... You scoop your finger. I mean, you use your finger, diba, to scoop the food. Kasi nakakaukaw lang. Bakit finifinger? Kabastusan. Ito na mga kabisyo. Pang-anom. Ito ang mga bentahan. Ano ba ito? Bayanihan! Mali. Bayanihan. Kabisyo. Ito yung, syempre, dito natin mararamdaman yung essence ng Pasko talaga. Hindi lahat merry ang Christmas. Kaya yung iba dito, bayanihan, nagbibigay ng ulam, ng sa mga kapuspalan. Sa mga isang kahig, isang tuka daw. Diba? Ayan. Kasi nga, diba, ang Pasko naman, it's all about giving. Yeah. So, it's giving, gifts exchanging, costs. So, give up. Ay no, yung tahi ko sa pisngi, bubuka na. Magpapaalam na kami mga kabisyo dahil susunod ng Rockies Secret File. Mga kasama mo kami bukas na ulit. Simula alas 11 ng... ulit. Bukas na ulit. Bukas na? Simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robinsyana. Your Uragon Broski, like super legit and all konyo, Bicolano. Dito lang yun sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good, ay gagi pare. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robinsyana! Sasakyan